Inihain ni Senator Bam Aquino ang panukalang magbigay ng agaran at long-term financial relief sa milyon-milyong manggagawa at pamilyang nasa middle class. Nakapaloob sa kanyang Senate Bill No. 2047 ang pagtapya sa 12% value-added tax o VAT patungong 10% upang direktang mapababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Sa gitna ng tensyon sa Middle East na nagpapataas sa presyo ng petrolyo sa world market, ang panukalang ito ay hindi lang basta tax adjustment, kundi isang economic lifeline para sa mga tinaguriang working class heroes ng bansa. Aamyendahan nito ang National Internal Revenue Code para sa mas mababang VAT sa mga consumer at mas maluwag na gastusin sa mga pamilya. Binigyang diin ni Aquino na habang nakatutok ang ayuda ng gobyerno sa mga pinakamahihirap sa pamamagitan ng mga programa gaya ng 4Ps, tila naiwan ang middle class o ang mga kumikita ng humigit kumulang 15,200 pesos hanggang 100,000 pesos at pilit ding bumabangon sa krisis. Yung transport sector, yun ho yung talagang natatamaan. The second are agricultural workers, farmers and fishermen. Kasi alam natin, kung kulang yung tulong sa kanila, either bababa yung production and nakakabahala. DSWD has talked about topping up current programs. I guess 4Ps po yung pinag-uusapan natin dyan, no? Meron pa po bang ibang sektor na binibigyan ng special focus in this next few weeks or next few months? Wala na. Yung fourth, of course, is yung napakalawak na middle class, no? Kung aabot nga to ng isa pang taon, 6 months to 1 year pa ito, anong tulong ang pwede nating ibigay sa mga kababayan natin apart from the specific sectors? Dagdag niya, kahit ang mga pamilyang may dalawang minimum wage earners na kumikita ng 30,000 hanggang 36,000 pesos kada buwan, ay ramdam rin ang pagbigat ng gastusin. This crisis is affecting so many of our countrymen. We also need something sweeping. Kasi ito pong kumikita ng 15,200 pesos, sabihin mo nang hanggang 50,000 o ano ba si middle income hanggang 63,000, wala naman pong programa talaga para sa kanila. Yusek Sulit, wala namang programa para dyan, di ba? This encompasses near poor to your lower middle income to your maybe part of the middle income. Sila rin po talagang nangangailangan rin ng tulong. Sa ilalim ng panukala, ang 2% na bawas sa VAT ay inaasahang magkakaroon ng epekto sa presyo ng groceries, pamasahe, kuryente at iba pang serbisyo na magpapalakas sa purchasing power ng mga consumer. Inaasahan din itong makatulong sa pagpapasigla ng lokal na negosyo at ekonomiya dahil sa mas malaking kakayahan ng mga pamilya na gumastos sa pang-araw-araw na pangangailangan. Pero giit ni Aquino, kasabay ng pagbaba ng buwis, dapat tiyakin ng gobyerno ang maayos na koleksyon at tamang paggamit ng pondo upang hindi ito masayang at mapunta sa tamang layunin. Ilan sa mga benepisyong inaasahan sa SB 2047 ay ang mas mababang fuel pump prices na kasalukuyang may mahigit 20% tax burden na VAT at excise tax. Mas malaking spending power ng mga pamilya at mas matatag na ekonomiya sa harap ng inflation. Ang panukalang ito ay dagdag sa mga pro-consumer measure ni Aquino na matatandaang nag-co-sponsor din sa Republic Act No. 12316 para sa emergency powers ng Pangulo na bawasan ang petroleum excise tax. Inihain din niya ang Senate Bill No. 265 para sa tuluyang pag-abolish ng excise taxes sa diesel, kerosene at LPG sa ilalim ng train law. Naniniwala ang senador na sa pamamagitan ng pagtapya sa VAT ay binibigyang halaga ang bawat sentimong pinaghihirapan ng mga manggagawang Pilipino para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Bryce Oracion, CLTV 36 News.